Isang magandang umaga po ang pinapabot ko sa lahat ng ating mga kaibigan na patuloy na sumusubaybay po sa programa nating God's Promises at All Times. Tunay ng salita ng Diyos ay nagbibigay po sa atin ng pag-asa sa iba't ibang uri ng karanasan. Meron kayo at meron ako. Ang salita po ng Diyos ay puno ng mga pangako na angkop sa iba't ibang uri ng sitwasyon na pwede nating maranasan sa bawat oras po ng ating buhay. At sa pakakataon ito mga minamahal kaibigan ay nais kong bigyan pansin ang sinasabi ng banal na kasulatan na kung tayo po ay nabibigat ang lubha sa mga pasanin natin sa buhay ang sabi ng ating Panginoon sa so Kristo kayo na merong binabata sa buhay, lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng magaan na pasan. Ang sabi niya, Come unto me, all of you who are carrying heavy load of burdens, and I will give you rest. Ang ating Panginoon sa Kristo ang siyang ating kapahingahan. Ang ating Panginoon Kristo ang siya magbibigay sa atin ng magaan na pasan. Bakit? Sa pagharap natin sa buhay ay hindi tayo mag-iisa. Sa pagharap natin sa buhay ay hindi lang tayo ang magbabata kundi sasamahan po tayo ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga po napakahalaga na kayo at ako ay magkaroon ng isang malapit at tuloy-tuloy na relasyon sa ating Panginoong Heso Kristo. Ang Diyos ay napakabuti sa atin. Ang Diyos ay puno po ng kahabagan. Ang Diyos ay puno po ng pagmamahal. Ang Diyos ay puno po ng awa. Nang dahil sa kabutihan at kabaitan at pag-ibig ng ating Panginoon Diyos ay kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak ng pangalan po ay Hesus Kristo. There is no name under heaven whereby we will be saved. There is no name under heaven whereby we will find true rest, genuine rest. At ito po ay posible lamang mangyari sa ating Panginoong Heso Kristo. Kaya kaibigan, anumang kalagayan meron ka ngayon, ako po ay lumalapit sa inyo, dinadala ko sa inyo ang mabuting balita. Si Jesus ang ating tagapagligtas. Si Jesus ang ating kaibigan. Ano mang karanasan, meron ka sa nakaraan. Ginawa mo man ang pinakamatinding kasalanan sa buhay mo. Ang ating Panginoon sa Kristo ay namatay doon sa cross ng Kalbaryo. Binibigyan tayo ng pag-asa. Ang ating Panginoong Diyos ay hindi nakatingin kung anong nakaraan meron ka. Kung gaano kadilim na nakaraan meron ka. Ang tinitingnan ng Diyos ay ang ngayon. Ang pagtanggap mo sa Kanya at ang iyong kinabukasan na kung saan ang Diyos ay bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos ay bibigyan ka ng karapatan na maging anak niya. Ang Diyos ay bibigyan ka ng karapatan na maging citizen of heaven. Ang Diyos ay bibigyan ka ng karapatan na maranasan mo ang buhay na walang hanggan na ikaw ay mananatiling magpawalang hanggan sa kanyang inahandaang tahanan doon sa langit na bayan.